Morning, good morning. Ayan, Ma'am Diary, playing ako sa iyong video ng Sati Diary. Ayan, good morning.
Yan, good morning sa lahat. Ayan, magkikita kayo dyan guys sa baba. Ayan, pasensya na kayo, hindi pa ako makapag-play ng video ngayon kasi mawawalan ako ng monitoring. JP, ayan, JP, good morning sa'yo. Puntahan ko yung bahay mo, ha? Maya. Mersky, salamat Mersky. Good morning sa'yo. Good morning. Madam Eunice, good morning.
so much. Ayan, this is Iho sa paglalaban. Maraming salamat sa mga nakabidyo dyan. Maraming salamat.
Thank you so much, everyone. Ayan, mag-end po tayo. Ayan, maraming salamat sa lahat ng tumambay sa aking live. Thank you. Ayan, hindi ko na kayo iisa-isahin kasi baka may makalimutan pa akong banggitin. Ayan, basta maraming salamat sa loving and support. Thank you, everyone. Ayan, bye-bye. Maraming salamat.